So hello guys, good evening. Tonight I'm gonna show you how to change your YouTube name or your name of your channel. So let's go. First thing, you need to go this button and then you click your channel. So makikita mo tong settings icon, you click, then itong lapis na to, check. So pwede ka nang pwede mo nang palitan yung pangalan mo, and then kailangan sure ka na sa pangalan na nilalagay mo kasi 3 beses ka lang pwede magpalit ng pangalan in just 90 days. So pagdating ng 90 days, hindi ka muna makapag-change ng pangalan mo. So ito. So kung meron ding isa na kung pwede mong dalawang yan na pwede mong palitan yung pangalan mo. So pag matagal na yung channel mo, ang mangyayari dyan, mawawala to. So ang gagawin mo dyan is ka ng pangalan. So, ang mangyayari dyan, pupunta ka sa manage your Google account. Okay, wait. So, dito ka maglalagay ng bagong name, personal info, name. Yan. Pwede mong palitan dyan. Yan. Okay. So, pag gusto mong maglagay ng thumbnail, dito. So, kailangan mo meron kang YouTube. So, tayo pupunta sa manage your Google account. Click mo lang yan. Yan, iset mo yung photo. Kailangan, mamili ka lang ng photo dyan. Tapos, isave mo. So, yan lang muna guys. Pag nagpalit ka pag naglagay ka ng YouTube thumbnail, kailangan mong mag-download ng YouTube Studio. So, kung gusto mo namang maglagay ng cover photo, kailangan mong pumunta sa Chrome. Chrome tayo. So, kailangan YouTube Studio. Click. And then, click mo yan. Set mo ng desktop site. Antayin lang natin mag-loading. And then, makita mo to. Sorry. Each account. Kasi naka yung isang account ko. So, ang gagawin mo dyan is lagyan ng cover photo. Punta ka dito. Your channel. Select mo yung Chrome. Ito. Customize channel. So, pwede kang i-click mo to. Yan. Lapis na yan. Kailangan yung yung cover photo mo is YouTube size siya ng cover photo ng YouTube.
Kasi pag hindi siya fit dyan, hindi yan mag-a-upload. So, ayan lang po guys. Dito rin, pwede ka palit ng profile. Yan, channel icon. So, thank you for watching guys. Sana may natutunan kayo. Thank you.